Nasa state of calamity na ang ilang lugar sa Luzon dahil sa hagupit ng habagat na nagdulot ng mga pagbaha at pagguho. At isa sa mga napuruhan ang Hermosa, Bataan. At mula roon, saksilat si Ian Cruz. Ian? Kaya bahagyang bumaba ang baha dito sa Hermosa, Bataan. Kung ikukumpara yan, Tia, no, sa antas ng tubig baha kaninang hapon, kumpara yan sa nakita natin na antas ng tubig ngayong gabi. Pero patuloy pa rin ang monitoring ng mga otoridad dahil hanggang sa ngayon, Tia, ay hindi pa rin tumitigil ang napakalakas na pag-ulan at inaasahan din ng high tide mamayang madaling araw, kaya inaasahang lalaki muli ang tubig. Narito ang aking report. Nagmistulang ilog ang barangay Almasen sa Hermosa, Bataan. Halos lubog na sa baha ang mga bahay dahil sa ulan. Ilang residente na ang inilikas, gaya ng mga batang maingat itinawid sa mataas na baha para maisakay sa rescue boat. Catch basin siya ng ilang mga river system dito sa Bataan. Kaya pag ganyan na malakas ang ulan, diretso lahat yan papunta sa Almasen River. Mga bata rin ang unang sinagip sa bagak at pilar. Mahigit 600 pamilya naman ang nasa evacuation centers o kanilang mga kaanak sa lungsod ng Balanga. Ilang araw nang iniinda ng mga residente ang baha gaya sa paligid ng Bataan St. Joseph Hospital and Medical Center. Isinailalim na sa state of calamity ang Balanga at ang bayan ng Dinalupihan. Nasa state of calamity na rin ang Makabebe, Pampanga na ilang araw na ring lubog sa baha. Nagbabangka na nga ang mga residente dahil hindi na makabiyahe ang light vehicles. Saan kayo galing kanina? Sa ano po, trabaho, Makabebe po. Ah, sa bayan? Opo. Marami na rin ang lumusong sa baha. Sa high tide at saka sa pagulan, nakalaki yung pagulan. Pero usually, sa high tide lang lumulubog kami. Sa ngayon. Sa Balagtas, Bulacan, ang baha pinatindi ng high tide. Madalas po, misa daw hulog pa kami sa gilid eh. Sa bahay po namin, umaabot po dito sa loob ng bahay. Tapos pag lumabas ka na po, pagka malaki-malaki hanggang dito na po. Madidib. Eh, alam naman po nila yung sitwasyon namin dito. Yun nga po nireklam, ang wala daw magagawa kasi high tide po eh. Damay na rin ang kabuhayan ng ilan. Araw-araw po, binabaho po kami dito. Yung paninda po namin, kumbaga nalalaon na kasi hindi na ganong napupunta ng mga tao. Ano. Pangamba naman ng ilang taga-barangay Bagong Silangan, Quezon City, baka gumuho sa creek ang mga bahay dahil basang-basa na ang lupa sa ilang araw na ulan. Lumambot na yung lupa, nahulog yung kawayan. Siyempre, nasa delikadong ano na kami dahil malapit na yung bahay namin. Nasaan po ba ang bahay niyo dyan? Ayun. Nandun. Apo. Yun po, ay kamusta naman po yung bahay niyo? Nandyan pa rin, pero malapit na po mahulog. Pag tuloy-tuloy na yung ulan, delikado na po kami dyan. Hiling nila, malilipatan lalo't hindi sila makaalis doon dahil sa hirap ng buhay. Lilikas po kung mayroon silang ipagkaloob sa amin na lilikasan. Sa ngayon po, wala kaming malilipatan dahil krisis ngayon. Wala din tayong perang hawak na maganap ng bahay. Tulong na lang po ang inaantay namin kung may tutulong po sa amin. Wala pang komento ang Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office tungkol sa panawagan ng mga residente. Na-stranded na ako. Saan ako lalabas? Nakakatakot na, Diyos ko. Binaha ulit ang maraming lugar sa Nauhan, Oriental Mindoro na hindi pa nakakabangon sa hupit ng masamang panahon noong isang linggo. Diyos ko Lord, ang lakas na naman ng tubig, ang takas na naman. Binaha rin ang ilang probinsya sa norte dahil sa pag-apaw ng ilog. Ayon sa PAGASA, hanging habagat pa rin ang nagpapaulan sa bansa. At bukas, posible pa rin itong magpaulan sa ilang bahagi ng bansa. May binabantayan ding low pressure area na nasa east-northeast ng extreme northern Luzon. Tiniyak naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na handa silang tumugon sa mga maapektuhan. Sa ngayon, umakyat na sa 4 ang nasawi at 6 ang nasaktan sa pananalasa ng habagat. Mahigit 278,000 naman ang mga apektadong residente. Kaya higit 500 pamilya ang nasa iba't ibang evacuation center dito sa buong lalawigan ng Bataan. Ngayong gabi ay dumating dito sa Hermosa yung 1,000 food packs
mula sa DSWD Central Luzon. Pero nakita natin, Tia, no, natigil yung pagdidiskarga ng mga pulis at bumbero dahil napakalakas ng pag-ulan dito sa bayan ng Hermosa. Sa tala naman ng Bataan PDRRMO, higit 70 milyon na ang pinsala na natamo ng agrikultura dito sa lalawigan ng Bataan dahil sa patuloy na pag-ulan at pagbaha. At live mula rito sa Hermosa, Bataan, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi. Mga kapuso, saksihan ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.